kaunting kalabit mo lang ng lighter ng ano. Pili mo yun, hindi yun, idali. Yo, what's up mga ka-human and people? So, kung nakaaging aldaw, may ibang pangyayari. Kasi si Virgilin Cares, nakaibahan ko sa mayong plano, mayong urulay, biniglaan talaga. Kumbaga, pinagtagpo kami kung nasa itaas dahil sa pagtabang niya. So, nabartaan ko kaya, ako kaya nag-online class. Tapos si mama nagsabi na, si Virgilin ngayon sa may tindahan, nagbabakayan siya sa may katahibig. So pagluwas ko, inapod ko siya, sabi ko, uy! Ang sabi niya, uy! Madya, ibahilugot ako. So sabi ko, magbumistado kami talaga, nakakachat ko na siya. Dahil ako nagduwa-duwa, so dali-dali ako nagbalik sa harong, nagawa kung paano makipangkarigos, mabataong pa, sa prang tulos ako sa sasakyan niya. So, hindi si mga nangyari. Hello Nindo. Yo, what's up mga ka-human and people? Sungon yan! Dahil ko inaasahan, nakairig na ako sa araw, nag-online class ako. Minadong ko sa luwas na, hala, si Virgilin Cares nasa luwas! So nagluwas ako sa tinampo, nahiling ko uyan na. Kaibaan ko siya, Hello! It's me, Mama Virgilin! Oo! With mo pera, hi! Ang daragang magayon! So may duduman na siya ngunyan, solo plate siya, may tatabangan siya. So, ngunyan, tagibaan niya ako. Grabe puta! Grabe din ko inaasahan na mga kaibahan ko siya ngunyan. O yan na, si Mama Virgilin. Mama Virgilin! Oo! Watch and learn! Oo! What's in line? Talaga naman, all over the world, mga kaibigan. Grabe ito ang dapat tabangan niya to mga tugang. Hoy, pero kayo, kagawan dito, magagaling magsalita yan. Pakinggan nyo. Magaling sumuporta. Tayong mga Bicolano, around the world, please support Virgilin Cares. No, around the world. Inter-universe. Entire universe! Universe! Kasi makikita natin mga Todo na to. Ay, nako. Ito po, Oy, sa'yo na kita digdi. diretso lang kita. Oo. Mayong pinipili. Oo. Gabos na klase nin mga sobrang dukha sa ibabaw nin kinabantig tatabangan niya. Kaya very proud ako na kaibanan takangon niya. Yan si ang daragang magayon. Sindro kang libmanan pagbaba ko talaga. Kada ako nagpa-picture niya ako Ay talagang bista doon ka na talaga pag-abot sa pagtabang. Real talk yan. You are national figure. Sabi ko mahali na kung may nagparalamag pa, may nagralamag sa ma-picture nga niya. Mahon di sa libmanan mabubuot ang tawo. Oo. Yes, true. Mga bungog lang. Ano? Mga bungog lang kami. Ano? Mga Charot lang. So guys, kay bangon si Virgilin, hindi ko talaga inaasahan niyo kasi nadangog ko lang sa luwas na yaon da si mama. Kaya nagluwas man ako, tapos uwi talaga siya. So, may tatabangan siya. Let's go. Tsaga siya. Yun, tsaga lang. Tsaga lang talaga. Hindi ka talaga helping Dati nagpuna ako sa buro bisikleta lang. Ayun, nahiling ko na to. Nagsusurvey ako bisikleta. Nahiling ko na talaga to. Nagka-motor, nagka-car. Oo. Tapos kung nahiling do, may tinabangan si Virgilin Cares. What's up guys? So yaon na kami sa puntong dudumanan ni Mama Virgilin. So, hi! Grabe. So, Are you waiting 4, waiting 5, o waiting shade? waiting air. Let's go. Paano? Maray na hapon. Maray na hapon. O, ilang buwan ka na ba? 6. Nagtsatsaga ka lang dito sa gugon na to? Delikado yung lugar mo kasi unang-una, gugon. Pag kaunting kalabit mo lang ng lighter ng Pili mo yun, hindi yun, idali. Alam ko hindi mo ito lupain. Kasi marami na akong may mga pinagawa akong bahay. Pinagigiba pag hindi lupain na dadala na rin ako. Tent, gusto mong tent? Pagsamantala ha? Oo. Ako si Mama Virgilin, marahil di mo ako kilala. Anong pangalan mo? John. Oo. Mama Virgilin, mailong ko lang sa imo. Mas iyo, kung sakit man kang pagbuhay mo digdi. Hirap man. Dapat ka Dawa ko trapal mo na GN mo. pagsamantala tent. Kasi kung may daga, pwede ko siyang pagibuhan ng harong-harong. Mako-ordinate kita sa barangay. O sige. Parataan siya. Ano gusto mo, daga? I mean, harong, kahit pagibuhan ta kang kubo-kubo, budgetan ta ka ng mga 20 mil, igwa naman, kama na iyan. O, salit sa di ako nagpapagibuhan ng mga, di, same. Oo. Mga tig-apat na same, tapos plywood, okay na iyan, Tatay na ng pamilya mo. May namong pamilya. Paano ka napadpadigdi? Alam ko sa bigaw nurti.
Taga saan ka? Bigaw Norte. Villa Norte. Bigaw Norte dyan lang. O bistado mo ko, ako si Kagawad Totoy mo pera. Ayun. Oo, si Kagawad Totoy mo pera, partner kang programang Virgin Cares kung sakali makakuanin dagang patugdukan o paistaran lang. Oo. Pag samantala mga 2 years, 3 years, pwede na kita magpagibuduman. Oo, si Kagawad. tandaan Tabangan mo, mi ha? ika ha. I-partner ta ka daw sa vlog ko pag nag-vlog Iyo ako po, rin, ha? iyo po, oo. Pag ako nag-vlog. Ika nang ba, kung sa kunang sponsor ko ng 20 mil sarado na sa ano. Ha? Paano ang pagkakan mo? May mga ako pag nag-ahabin. Pambakaling. Busy kaya ako sa aga, mga Bagal-bagal daw. Ha? Tulto naman simbag mo ta. Iyo, totoo Nganing yan. Tagalog, ha? Oy, Tay. Bigo. Tay. Kinala- Nahinig ka sa puso. Yan si mama mo. Paano mo muna ng bagas? Magtungod ka muna ng bagas dyan, ha? Sa aga mapapartido area ako, ha? Iyo. Magpangadji ka, kabus na biyayang nakaabot yan sa to. Hali sa mahal na kagurang hindi ako ng ano, ha? Yan ang gusto ko sa tao. Anong gusto mo? Yan ang gusto ko sa tao. Araw ko sa tao sa taong galang. Yan. Magalang. Magalang. Pag iniiwal ka, dahil mo na pag... Ay, day. Kumain. Yan yung nadulagan ta. Tatay, nahihiling ka po digdig ka itong kan mga barangay officials. Ay, yung mag-aagi. Nag-ahapin. Anong sabi man po? Kaya mo na ako nag-ahapin. Oh, ano sabi? Pwede ka mag-ahapin kasi Ma- kuya. ikaw- Abo na yung kuya ng giligib. Oh, kung sakaling mapasay mo talaga digdi mag-antabang sa mo next pag abot-abot ko, Iyo. si Sigurado. mag-message ka na lang sa kung ano. Oo. Anong kagawad? Iyo po, iyo po. Oo. Sa loti lang daw, set na loti pa istaran sa iya bako digdita. Delikado. Delikado rin. Pitagihan na nimba ko. Ingat ka dyan, baka may halas man dyan. Sige, okay na. O sige, Tay, ha? Tapos kung nahiling mo nindo, grabe tinakuan tulos ni Mama Virgin Care, si tatay na kay Pualing Tabang. Grabe ang puso ni Virgin Care, talagang nagtatabang sa puso para sa mahihirap. So kung nahiling do si vlog, grabe. Tapos pagkatapos video man kay tatay, nagdigdig kami sa araw, nagpire-picture. Grabe si mga pangyayari na imbitahan pa siya sa Pasko, mabalik pa siya. Pero ang bilis na siya mabalik ni Deo kasi nagustuhan niya manigdi. Mon. Sabi na may kakanon da digdi merindanan. Ay may dayo. Oo. Maray na akong mother. Tingin ko mag sa first. Oh, Beno. Hello guys, this is Mama Virgin Cares. Si Slow JTV, dadalang ko ang mga vlog ka ini. Ano man ako kani, baga tagahanga man. Baga, Mas hanga-hanga ako sa iya. salamat kung siring man, dapat ang suporta nindo sa iyaan man pirmi sa mga kapwa ko Bicolano. Slow J, oo, pirmin suportahan. Kasi kung mag-arangat man ang mga Bicolano, aragon man da ako kaiyan. Ha? Sige, sige. Mama Virgilin, ang daragang magayon! And human lang yan, salamat sa suporta. Peace out, human and people. Bicolano content creator, let's go! So, parang na si Mama. Mapahali na siya. Mabalik siya ni Dio. So, yeah. Sige, sige, sige. Ingat ka. Kagawad. Video mo hanggang pagkakas. Hoy, bye-bye. Bye-bye. Oo, mabiyahe pa kita panaga. Ingat ka. Babos. Love Salamat, you. salamat. I love you. to. Yo, what's up mga kayuman and people? So, ngunyan, ini talaga ang plano. So, ngunyan kaibahan ko na si Mama Virgilin again. Oh. ini yung second time na nakaibahan ko siya. And si Inot talaga, mayong plano. Kumbaga, tadhana lang. Tong bigreglaan, mayo. Pero, ilangan mo. Hello. Oh. Hello. Oh, look at me, Kill Powers.